Paano ang gagawin ko? Yan guys, after nung kanyang warm up, so ito po yung ating massage therapy with combination of stretching to the upper leg and lower leg. So watch you po till the end. Yun po ay February 25, no? 25, malapit na naman katapusan. Marso na, graduation na. No? May naman kayo mga estudyante? Wala. Wala po, anak. Jacob mo, ano yung grade? 7, 31. Sahip? Magkano? Bago? Oh, Ano lang, makatas yun. Jay lang. Eh? Tapos yan eh. okay yung tonggal. Okay. Pata. Parang tapos. Mag-biro na yun. Ha? Mag-biro na yun. Iliksimito lang pa rin. Ang babayang ng piyersa mo. Bakit siya? Hindi mo babalag diyaw. Lalat sila pa kami rin. Dati na pa rin ganun. Patigan. Mga marami. Wala na lang ako. Agos na ang kanya. Mirap. Eka mamay nagkaka-stroke. Iliptalo. Sabi sa Tagalog, iliptalo. Lumapangan. Namahirapan. So may mahirapan dyan. Mas lalo yung problema yung utak. Parang daya eh. Stop kayo pare. Bete yun. Kabiyayan tayo mo kanya pare. Wala yung power. Baga ngayon tayo kuryente. No power. Ayala. Hindi naman linyada kayo. Stress sila din. Wah. Walang bitis mo din na power. Sige. Baga. Masalin kayo. Mamaya rin ka lang dyan. Nakapagpas mo kanya. Makakapagpaswil. Kain naman. Oo, sabihin na. Ang gila ko na pa. Okay yun. Pati kanya ko din. Ano nagpunta? Basa. Ano yung problema mo? Siya? No? Eh. Buti malambot siya. Tingaliwan. Asis na. Aray. Aray. Aray.
Bakit po? Ano sa lang kaya yung mga school? Sakit. Kumagin niya. Wala yung Ha? wala yung sinisa. Hindi kasi kakaduayan tayo. Wala man. No. Kaya. Ken! Balo. Diyan mo lang malang sando. Malang sando. Medyo ka. Sandu. Sandu. Dito. Check. Dito. Israel. Kaya pag-drink ka na ng bibili Baka yan. Mabali yan. na. Alam mo na ito. O, kasi kaya hindi na kailangan ng hilo. Ay, okay ang sabihin. Ito na, kaya hindi tayo tapos. Huwag makakamabutin. Makakalaban. Sige yan ako.